I believe that what you said was true. Didn't occur to me it was a lie. Yeah. Guards na meron sa Ocean Park. Yes, bana mo sila Karl Marx, Lara. No need to tell me all. So Winter Wonder, kapag tagyong ka. Good morning. Among busing, among ari. Ay, yung ideally ko. Nagpuot sa balang taon. Ay, nasa niyan rin. I didn't know it was over. Take care of you. So mga lot guards, mayroon to sa may kay kanya pa daw ang viewing. Nadula pa si Karl Marx ng Mobile Legends. Medyo busy pa siya. 5 minutes. So mangita sa may sakaon kay paglutom ni. Among busing amo, dungkas. Nabala sa amo. Siya ang kawawa. Pero laban mi niya, ya jadi pakan. Okay. Maniud to sa nami sa gawa sa Ocean Park SM. Alright. Watsons, nami karon sa SM Seaside sulod kinita mi kaon. Okay, wala mo na mong schedule sa among sulod sa Ocean Park. So guys, top guards, ngita mi sa foods, ngita mi isda. Nanapod mi sa lugar nga wala mo. Nanapod mi sa lugar nga wala mo. Mangisda mi, mangisda, mamingwit. Karl Marx. Guys, kanang gusto lang ko shout out ba? Shout out sa mga tao nga nagsuporta ning among vlog. Pag-i-equal niya sa Nice. Uya ni moy. Uya ni moy. Muna among kadua na ko nga vlog sa namin sa Cebu. Kita kaon. Gibungot ako yan. Murag bungot na sa parkanding oh. Wala akong aim. 2020. Walay alot. Walay balbas. Dirty look. Motherfuckers. Ng mga akal guys, mga last guards. Take care of you. Nakauna-una si Karl Marx sa iyang mga kaniadto, sa iyang mga bata nga childhood pa niya. Paingon mi karon sa lugar nga kapangita mi sa milk tea Sandara. Pero milk tea oh. Babay lang mi sa next shop. Di mi kapalit ka mahal. Tumamak. Nami karon sa new era kaya nagkumpra si Karl Marx sa iyang kalo. Gift niya sa iyang kagalingon.
Sulod na mi sa Ocean Park entrance. Yes, so we're here. So pagsulod di mo dire. Pagsulod di mo din muna mo tabo sa imo. Crocodiles. Pero di makasamad na. Di na sila mulukso sa tulong sa ano. What is this? What is this? What is this one? Awesome. Hala, nice heart. Hala, nice heart. Oh, wow, what's that? Smooth, spin it. Nice heart. That is a white fish. Look. May titra sa ulo. Ganyan ba talaga kulay ng ano niya? Yes po. Meron din pong mga light. Dark. Pero common po yung ganito. Ah. Okay, ganda. Hi guys. Namin sa second floor sa Ocean Park sa ilang birding. Guys, muna lang ingon nga isda nga moragalas. Nga na sila sa ilalom sa tubig. Ilalom sa balas day. Lagdo na guys, so. Oh, murag gahon na kaniwa. Murag ulod. Ito pa yun. Murag gahon. Ang dako kayo, ilang hari-hari laraw. Muna lang aquarium na pwede mong sunod ng tao para magpa-picture. Sandara galinya tao toro. Toro galinya.
Nata sa third part sa Ocean Park. Nga ako na diri ang Stingray. Nagikan pa sa suba sa Taguluan. Ganito. Oh, ba yan? Teka, manasay. Yeah, mahal ka na eh. Ito? Tara to dyan ba? Okay, so trainers first, are you guys ready? Ready, set, go! Ladies and gentlemen, Lifeguards kami sa ilalong dagat. Sa ilalong dagat guys. Tumingwit dire sa ilalong dagat. Kita may isda. Labat ng isda. Makita may muli. Kita may muling minanga ng isda. Nagluya. Nagluya. Namantahan. Ligtas ang may alam. Mak. Ligtas ang may alam. May ganon. Dagat. Gawas kami. Dilagan kayo sark-sark. Aquarium, aquarium. Pili na, pili, pili. Dahil may lang. So, mga lifeguards, relax sa marami sa among tulo ka tour. Karoon din sulod sa aquarium. Nanili na yung isda. Wala din ka pilig isda. Ay, wala yung kalami ang mga isda dire. Kapoy ang bukod. Shout out sa what? Kailan na? Amigo. Guys, dapat may tips sa inyo guys. Bisita mo dito sa Ocean Park. Magdala mo water ninyo para sa iyong bag. Magdala mo trapo para sa iyong likod. Ay ka mo pagdala extra ng mga bulat ng bulat. Kapoy man sige kuhan. Play. Maklay. Ayon. Paklay may 2 oras. Manayot ko mo daan guys. Manayot ko mo daan kay manuwi naman wala sa kananan din eh. So, muna siya kung ma-advise sa inyo guys. Senior chicks guys. Ano guys? So, senior citizens.